Pero ngayon, maliwanag na siya. Parang, miracle, may liwanag ang buhay. So, hi everyone! And this is iNovemberain. And as you can see, meron tayong dalawang box dito mga beshi. Kasi, mag-a-upgrade na tayo ng lights. Kung nakikita nyo ngayon, medyo dilaw yung ano natin, yung ating lights kasi wala pa tayong professional lights. So this one is the soft box, yung malaki. Tapos ito yung aking small na ring light. So let's start to open the ring light first kasi para magamit na natin siya. Kasi kailangan natin ng ring light agad-agad mga beshi or itong soft box na ito. Mga beshi, itong ring light na ito, sobrang mura. Nasa $35 lang siya. So, ito yung itsura niya. And, ito yung box. So, mura siya at affordable siya para sa ating upgrade mga beshi. So, ito yung box. Ang cute no? May box pa siya. So, pagpasensyahan nyo na kung medyo anong tawag nun? Medyo yellow pa ang ating lights. Kasi nga, ito wala pa tayong lights. So, ito siya. Maliit lang talaga siya, promise. Pang ano lang siya, pang makeup, pang selfies. So, ito. So, ito yung may kasama din kasi siyang tripod. At ang pangalan po ng ating this one ay Biland. So, okay. So, ganito. Mga beshi, madali ang tawag doon. Madali ang unboxing to kasi nagba-barbecue ako sa itaas. Nakakaloka nagba-barbecue tapos. So, ano lang talaga siya, pang ano lang siya. Okay na ba? Sana hindi siya mahulog eh. Okay naman pa siya. So, ikakabit mo lang siya dito. Ang tagal lang, in fairness. Ayun na, nag-lock na siya. So, ayun na siya. So, ito na siya mga beshi. Meron siyang USB na pang dito. Pwede mo siya isaksak sa laptop or pwede mo siyang gamitan ng anong tawag natin? Pwede mo siyang gamitan ng wall charger. So, meron din siyang ganito. Madali lang to siya. Mga ilang kembot lang to. Matatapos na to siya. Kasi, hindi naman talaga siya as in pinakabongga. So, open lang natin to. Kasi maganda to siya mga beshi pang makeup. Halimbawa, makeup tutorial ka, mas mabilis to siya na paraan na gamitin kasi mas convenient kasi pwede mo siyang dalhin anytime kasi maliit lang siya. So, ilalagay lang natin siya dito at ating ibalik ito and then lagay natin yung screw kasi ito yung kailangan. Meron siyang on and off. So, on and off. Oh my God! Ang taray! Bakla! So, dito ko lang po siya sinaksak. Kasi USB po yung niya. Ito, USB. Tapos, sinaksak ko siya dito. Kasi nga, wala pa akong... Di ko bitbit ang aking wall charger. And then, ito siya. Ay, ang taray. Di ko alam. So, ito siya mga beshi. So, maliit lang talaga siya. Tapos, meron siya ditong anong tawag dito? Pang level. Tapos, pwede ko ilagay yung phone ko dito. Tapos, may adjust siya. So, mga ganon-ganon. O, diba? Bongga siya, beshies. So, ito siya. Tapos, meron din siyang, tinan mo,
Pwede ko rin siyang extend ng mahaba. So, yung ano niya, yung tripod niya, hindi siya ganun ka ano hindi siya, reminders lang, hindi siya ganun ka strong, but pwede na rin. Pwede na kasi so ito siya. Ang dami So mahaba siya. Oh god. So ito siya. Ito na siya. So hindi siya ganun pang ano lang talaga siya dito. Itong pang small na ring light na rin talaga siya. So dito rin may adjust siya dito sa baba para mano. So ito lang. So ito na siya mga beshi. Ito na siya. Pwede ko siya ilagay yung phone ko dito. Tapos pwede na siya. I think pwede na natin siyang gamitin like that. Diba? Bonggeshus! O di maliwanag na tayo mga beshi! So, tapos, meron tayong bag. It's really handy. Ating soft box. Bubuksan na natin yung soft box. Huwag na natin patagal-tagalin pa. Kasi, para, So, ito talaga yung malaki. So, hindi pa talaga ako nakontento. So, yan. Binili ko siya ng mga $36 yata. And ito ay $70.99. So, ay, bongga. Diba? So, meron siyang bag. Ang ganda ng bag niya. Promise. Parang, ito, pwede ko siyang dalhin kung saan ko man siya gustong dalhin kasi maliit siya. But ito, hindi ko pwedeng dalhin kung halimbawa mga short trip lang or wala talagang magandang okasyon. Kasi malaki siya. Sobrang laki niya. Hindi ko kailangan dalhin. So, meron tayong isang maliit at meron tayong malaki. So, ano to? Oh, ito yata yung payong. Ito yung payong. And then, ito. So, ito yung ilaw niya mga beshi na gagamitin natin. Pakikita ko lang sa inyo yung ilaw Kung gaano ka ano ba yung ilaw. Oh my god! So, mga beshi, ito yung ilaw. Kung nakikita nyo. Ito yung ilaw na gagamitin ko sa aking softbox. Ano siya? 85 watts. 110 volts to 5,500K. So, ang laki niya, diba? Diba? Tingnan mo naman. Oh, diba? Ang laki niya, promise. So, hindi ko na kailangang buksan yung isa. Kasi okay na siya. Kita niyo na yung laki niya. So, ito yung umbrella. Buksan natin yung umbrella. So, parang likot ko, no? OMG! Ito yung payong. Payong. May soapbox na si Inday. Tapos, naulog pa talaga. Ito yung cloth. Ito yung cloth na gagamitin natin. And then, ito yung stand niya. Ang gagamitin natin stand. So, buksan natin yung isang stand. And, tingnan natin kung gaano siya kaano. So, ito yung stand. May pangalan talaga siya ng Neewer. There you go. So, ito na yung siyang stand mga beshi. Lagay natin dyan ang ating stand. And then, ilagay natin ang ating mahiwagang softbox. So, ito na yung softbox mga beshi. And, dito siya. Ito, meron din siyang dito mo siya ilalagay. Ng ganyan. So, ilagay natin para makita niyo. Ayun. Yun. So, ito na siya mga besh. And then, adjust siya. So, ito. Kasi nga, ito na siya, di ba? And then, gagamitin lang natin ang ating light. Ilagay doon.
And ito yung lights, di ba? So mga beshi, may tip ako sa inyo. Pag naglagay kayo ng kahit anong lights, wag niyong hahawakan itong area na to. Kasi nagpapaikli siya ng lifespan nung bulb. So, kung ako sa inyo, kung meron kayong magkakabit kayo ng ilaw, wag niyong hahawakan itong area na to. Dapat dito lang kayo humawak. So, ito na siya. And one thing mga beshi, itong cord na to dito, ito yung isasaksak natin sa ating kuryente. Ito yung isasaksak natin. Tapos nandito yung on and off ito. Dito siya. So. Tapos itong cloth na to, ito ilalagay natin dito. So let's try it. Oh my God! Tingnan niyo yung difference nung lights niya mga beshi. Tingnan niyo talaga. Oh my God! Oh my God! Tingnan niyo. Iba yung talaga. Iba yung impact niya pag meron ka ng lights. So mga beshi, tingnan niyo. So, di ba? Iba talaga pag may light ka na maliwanag na siya as in. So mga beshi, ganito ka dilim ang aking basement, ang aking recording studio, ganito siya kadilim. And then, let's try to open one light. Isa lang muna yung open natin mga beshi, kung gaano talaga siya kaliwanag. Oh my God, ang liwanag, promise. Ang liwanag mga beshi. So, open din natin yung isa kasi dalawa to eh. Buksan natin yung isa. Oh my God, as in parang sobrang liwanag na ng basement ko. Diba nakakaloka? So mga beshi, ito na yung itsura ng softbox natin. Medyo maliwanag na talaga siya as in. Kitang-kita na yung kulay. And then, ito na siya. So, every time na mag-film ako dito, hindi na ako mangangapa na walang ilaw, ganito, ganyan. Kasi, may liwanag ang buhay! Yay! As of this, na kanina in-unbox ko, ito yung pinaka, I think, the best na nabili ko. Kasi, ang purpose naman po nito is, madala ko siya kahit saan ko siya gustong dalhin. Example, may travel ako, mga ganun. May lakad kami, o diba? So, madadala ko siya anytime. Kasi, maliit lang siya, very handy. Kayang-kaya ko siyang dalhin. So, napaka-perfect niyan para sa akin. Kasi, especially, meron din siyang ganito. Na, lalagyan ko ng phone ko like this. Lalagay ko yung phone ko. So, talagang, ibang level na upgrade to mga beshi. So, you can see, ayan na yung phone ko dito. Tapos may lights here. Pwede ko siyang i-turn on. Pak! Ganon. So, nag-uumapatay sa ilaw ngayon mga beshi. So, oops. So, ganyan. So, ito yung pinaka gusto ko. But, as of this soft box naman, itong soft box na ito, is feel ko rin ito kasi kailangan ko itong mga beshi dahil nga wala talaga akong ilaw, sobrang dilim. So kung nakita nyo naman kung gaano kadilim kanina, ganun siya kadilim literal, pero ngayon maliwanag na siya, parang miracle, may liwanag ang buhay, charot. So anyway, thank you. So ito yung yung maliit na upgrade ko sa aking ano ba yan?
aking vlogging, ano ba? Tawag na, ang aking studio. So, masaya na ako dahil meron akong dalawang light. So, ayun na po mga beshi. Once again, this is iNovemberain, ang nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihang manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. And